hapon na. Yan. Hindi ka pa natulog. Hindi ka pa na hapon. Gabi na o. Hanap ka pa ng pagkain dyan. Nakulangan pa si Lolo. Yan. Hindi ka na makita sa dilim. Ah, si Lolo. Nakita ko pa yung Lolo. Madilim na. Yan. Ito yung si Lolo. Maghanap pa ng pagkain gabi na. Ito hapon. Labas na doon. Hapon na. Hindi mo makikita yung daan. Na. Hapon na doon. Gabi na. Yan.